po humihingi ng tulong upang maoperahan po ang aking anak dahil inborn po siya at 7 years old po ay 17 years old. Wala po akong trabaho at sana may makatulong po sa amin upang maoperahan ang aking baby. Siya po si Rialyn Agasita, mag 7 months po sa 20. Sana may tumulong po sa amin. Maraming salamat po. Bugalyon po ako, mga Tarang Pangasinan.